welcome sa ating YouTube channel. So, first, if you are new no, sa ating channel, so at gusto niyo talagang matuto, gusto niyo mag-aaral ng stock market, then you can click playlist and then go to stock market pre-webinar. So, dyan, ang dami niyong mapapanood ng mga pre-webinar series. No? Ang daming videos dyan. So, mayroon tayo dyan 17. And if you want to learn more, you can check our stock market learning resources. So, meron din tayo dyan 18 videos na about learning materials din yan. No? So, kung talagang gusto nyo matuto, check this playlist for free. Okay? And if you really want to support our channel, no, just click join. So, ang ginagawa natin is nagkakaroon tayo ng learning for members only. So, yan. Tuturo natin kung paano yung magtamang pag-trade, no? Mga question and answers. So, more of Q&A session to. Hello guys, so welcome sa ating weekly trading guide. Okay, so today we will discuss yung inyong mga stock request. So anyway, if you want to join dun sa ating mga stock request, you can join our FB group, no? So Techno Fundamental Traders. Yan, join lang kayo dyan. Dyan tayo nag-poll para sa mga stock request. Okay, so if you want to join, gusto nyo mag-vote ng stock, masama sa request, masama sa analysis, then you can join us para makabote kayo dito. Okay? Today, we will discuss yung inyong mga stock request, no? So, apparently, ganun pa rin. Mas marami yung second liners kaysa sa mga blues. We will start with PSEI and blue chips. So, dito muna tayo sa global market. Okay? Para mabigyan natin ng mas clear view. Okay? Clear view. Okay. Pero silip muna tayo sa ating PSEI index. Okay. So sa ngayon, ang PSEI natin is basically going down, di ba? Mapapansin natin, medyo nawawala yung momentum. Ang ating RSI is below 50. Okay? So yan yung 40, 50. First time na nabasag yung 50 level ng RSI. So somehow medyo watch out, di ba? Watch out, parang ganito yan, di ba? Nung time na nabasag, nag-breakdown. Then, nag-consolidate sa baba, tapos nag-breakout sa 50, then nag-rally. So, ganun siya binabasa yung 50 RSI. Di ba? Kita nyo dito, kahit saan dito. Okay? Pag binacktest nyo, makikita nyo yan. So, that's number 1. Number 2 is, yung ating MACD is ganun din. Medyo lumalaki yung momentum going down, and lumalaki yung foreign selling. So nakikita natin medyo nagiging bear yung sentiment. And yung volume niya is palaki habang nasa baba. Anyway, somehow good yan kasi ibig sabihin may bumibili sa support. Kasi kung titingnan natin yung chart niya is yan. Ang psychological talaga is 7,000. Diba? Yan yung whole number. Psychological support yan, 7,000. Okay? So, ano bang nangyayari? Na-test na natin yan noon, nung first na magkaroon ng rumors about new strains sa Philippines ng COVID. Pero pinagpag lang, and then bumalik. Okay? So, ngayon, hindi siya naka-breakout dun sa resistance na 7.3. Actually, yan talaga yung resistance ng index, yung 7.3 level. Nag-test mag-breakout nung lumabas yung good analysis ng Fitch para sa Philippines. Pero, kailangan pa rin ng data. Why? Kasi, kung mapapansin nyo, nag-rally na tayo ng strong bago lumabas yung earnings and yung GDP ng fourth quarter. So, next week, lalabas na yan, GDP ng fourth quarter. That's why nakikita nyo yung index is medyo nagkakaroon na ng range and somehow nag-test ng support. Okay? Ang initial forecast ng GDP is, una is -6, then naging -8. Yung last forecast is naging -9.6, okay? So, sa -6, dyan dapat yan, around 7.3. Pero sa -9.6 or almost 10, kung lalabas ang GDP ng -10, so, yan na yun. Yung 7,000, okay? So, along the way, habang lumalapit yung release ng earnings and GDP, medyo nilalagay tayo sa support. Ibig sabihin, anything na lumabas yung GDP na below sa expectation, kasi naka-price in dyan is near -10, di ba? So, kung anything lumabas yung GDP na -10 near, so okay lang yun, neutral lang yun. So, range na tayo dyan.
Pero kung ang GDP natin is below sa 10, halimbawa is 7, 6, positive yun, then we might test the resistance. Tapos paglabas ng mga earnings, mauuna kasi yung GDP bago yung earnings. So, pwedeng mag-test ng resistance yan paglabas ng mga earnings. Basically, maganda yun kung maganda ang GDP, then breakout yan. So, yun yung possible scenario. However, kung mapapansin niyo kasi, next week na lalabas si GDP, pero medyo ang ibig sabihin yan is somehow parang nagiging fair yung sentiment para sa GDP. Pina-price in agad. Okay? If in case na ang GDP natin is 10 or 11, 12 negative, so basag yung 7,000 dyan. Okay? So, yun yung mga possible scenario. Anyway, this is only an speculations and forecast. Okay? Halimbawa, may mga other positive news. Kahit negative yung GDP mo, bigla namang may mga news na like, for example, na-approve ang feast bill, na-approve ang create bill. So, kahit down yung GDP mo, that is already written. And ang ipaprice in yan is yung mga new development like yun, kung ma-approve yung mga ganong catalyst. Okay? So, pino-forecast lang natin yung future na mga datang paparating. Pero pag lumabas na yan, tapos na yan. Okay? And to give you a clear view kung anong nangyayari sa buong global market, no? Not just only Philippines. Hindi tayo nag-iisa, okay? Hindi tayo nag-iisa. Kung titingnan nyo ang global market, pare-pareho yan. Kasi ang labas ng earnings sa global market, almost same yung timeline. Kung papansinin nyo, Singapore, nagko-consolidate din sila. Nag-aantay sila ng release ng earnings din and GDP nila. Okay? Pare-pareho yan. Medyo, kung mapapansin nyo lang, maganda yung consolidation nila sa taas. Okay? Katulad rin ng US. So, ngayon, nagsisimula nang lumabas yung mga earnings nila. So, sa taas sila nagko-consolidate. And, ano ba itong green? This is Tokyo, di ba? So, medyo maganda, no? Nasa taas yung consolidation. Tatandaan nyo, pag nag-consolidate sa taas bago ang release ng mga earnings, that is positive sign. Kapag nag-consolidate sa baba, that is negative sign. Ibig sabihin, hindi maganda yung forecast. Kaya kung titingnan nyo itong mga to, sino yung nagko-consolidate above? Sila yung may possible magandang result bago pa lumabas yung actual data. For example, itong nasa taas, Korea. Kita nyo, nag-drop ng konti pero binalik doon. So, good ang sentiment. Same thing dito sa yellow sa Taiwan. Siyempre, hindi naman nila problema ang COVID, di ba? Vietnam, medyo sinell off na. Tapos, yun. Range muna siya. Pero US, yan. Ano pa ba to? Japan. Okay. Indonesia, kamukha natin. Actually, itong tatlong to magkakamukha. Indonesia, Thailand, and Philippines. So, lahat nagko-consolidate pero tayo yung nagko-consolidate sa baba. Okay, sa ilalim tayo nagko-consolidate. So, meaning, somehow bearish kasi pag pangit talagang labas ng GDP, itong tatlong bansang to, pwedeng i-sell off yan. Okay? And then, saka na lang sila mag-re-recover or magka-catch up kung may catalyst na sila. Pero itong katulad nito, itong yellow, Taiwan, and Korea, so medyo maganda yung forecast nila. Kaya ganyan ang itsura niyan. So ganun binabasa yung mga macroeconomics. Anyway, if you want to learn that, meron kaming mentoring na ginagawa. Actually, sakto Q3. Kaso, prerequisite kasi yung Q1 saka Q2. Anyway, just PM me kung interested kayo. Ano? Okay, so that's it for global market. So, yan yung nangyayari ngayon. All are consolidating. And tingnan nyo lang kung saan part nagko-consolidate. So, Philippines sa baba. Same with, yan nga, Thailand and Indonesia. Okay, Singapore, maganda. Kasi ang problema sa Philippines, ang bagal ng vaccination. I think Indonesia nag-start na. Singapore, nakapag-vaccine na sila ng first dosage. US, alam naman natin, siyempre. Thailand, medyo may problema din. Yung yellow is Taiwan, walang problema sa COVID yan. Maganda yung handling nila ng COVID cases nila. So yun yung problem sa Philippines. Tapos may news pa ng new strain, no? So ano pa naman yun, ang bilis makahawa. So kung tuloy-tuloy yan, somehow magiging negative yan para sa Philippines. So uptrend pero mabagal, yun ang mangyayari dyan. Kung tuloy-tuloy na ganito yung scenario natin, uptrend tayo pero mabagal. Tapos anything bad news sa global market, sama tayo sa bagsak. Sa rally, medyo laggard tayo. So, yan ang possible future ng Philippines unless magbago yung system natin, no? Magbago yung health system para mapabilis yung vaccination.
Okay, so that's it for Philippines or for PSEI. So basically, ang ibibigay niya sa iyo is blue chip sentiment. So kung anong galaw ng PSE, ganyan ang galaw ng blue chips. And yung second liners is madadamay sa sentiment somehow, no? Unless may catalyst. Okay? So that's it. Punta tayo sa mga request nyo. Gtcap. Okay, so for Gtcap, ayun, nung nagkaroon ng panic sa 7,000. Anyway, nga pala, balik tayo sa PSE, no? For PSE, yung 7,000 is make or break, okay? 7,000 is make or break. Pag yan nabasag, kahit wala pang GDP, medyo, ibig sabihin yan, ang forecast is negative. So, better lighten your position, no? Kailangan mag-ingat tayo. Pero kung mag-hold yan sa 7,000, mag-aantay ng earnings yan or ng GDP. Both, no? Pero mauna ng GDP. Pag maganda, then balik na sa taas. Okay, so make or break 7,000 level. Pag nasira, unload muna ng konti. Pili na lang, maging selective na lang tayo. Okay? So Gtcap. Yung Gtcap naglabas na ng car sales, no? Car sales is down for the month of December pero is still up month on month kumpara nung last November. So basically neutral. Okay. So sa ngayon is EMA 100 yung green. So yun, EMA 100 yung kanyang support. Kita nyo naman pag tumama doon, nagba-bounce, another tumama, nag-bounce ulit. Kaya lang pababa yung trend niya, no? Pababa. Okay, so medyo ang pinakamaganda diyan is range trading. So bibili kayo near 500. 520, pwede na 520, 500. Kung babalik pa doon. Pero kapag nga bumagsak ang GDP ng negative 10 or more, so pwedeng mabasag yun dyan. Okay? Pwedeng ganun yung mangyari. Pero actually support talaga yung 500 na yan. Strong support na yan. Pwede na kayo mag-accumulate yan. Pero pag nabasag pa yan, ang next nyo na is 450. Okay? 450. Pero kung good, and nag-rally dahil good sa GDP, good sa earnings, so resistance mo is 580, then kaya niyan hanggang 630 or hanggang 650, 660. Okay? Actually, malakas yung Gtcap talaga. And good for long term yan kasi alam naman natin. Tingnan natin yung fundamentals para makita nyo. So, ang fair value niya is 1,000. Okay? 1,020. Ang price to book niya, or ang PE ratio niya is 14. Ang forward niya is 9. So, basically, sinasabi ng forward PE, in the next 12 months is makaka-recover siya. Okay? Kaya nga, below yung forward sa current. And ang historical niya is 18. So, kung mura siya ngayon, mga susunod na araw, mura pa lalo yan. Kasi nga, at 555, 14 times lang siya or 15. Diba? Pero historical niya is 18. Yun ang ibig sabihin nun. So, mura to si Gtcap. Pwedeng mag-long, pero make sure na near 500, pag nabasag, you need to cut or to lighten your position and then buy back sa 450. Okay, so that's it for Gtcap. Next is AGI. Okay? AGI, parang pareho din ni Gtcap. So, kung napapansin nyo, pare-parehas lang ng itsura sila. Kasama yung index. Holding sa EMA 50. So, yun ang support. Dati ang support niyan is ito, yung 10 pesos as psychological support. So, ngayon is medyo bumababa na. Okay lang, pero mayroon tayong nakitang konting so wala pala. May konting divergence lang. So, medyo flat, pero medyo ano na to. Okay, nagka-high. Okay, so halos wala palang divergence. No, flattish lang. So, yun talaga, support. Your support is 9.8. Okay, pag nabasag si 9.8, medyo 9.3 pero mahina. Ang next mo is 870. Okay, so pwedeng mag-accumulate near 9.8 tapos cut hanggang 9.2. Pero pag nakarally, 10 muna bago 11. Tandaan nyo, pag nag-breakout si index, breakout din yan. Sasabayan sa index. Okay? Anyway, AGI is still good. No? Still good yan. So, okay naman si MACD. Kasi kung titignan nyo si AGI, it is at 9.8. Diba? At 9.8, ang fair value na is 16. Okay? So, dito pa. Malayo pa.
PE niya ngayon is 6, pero forward niya is 7. So, medyo mahal na. Anyway, hindi pa naman siya sobrang mahal kasi 11 pa talaga. 7, 11, almost ano ka pa dyan, 30, more than 30 or 40% pa. So, around dun. So, okay pa to sa AGI. Kaya lang hindi ganun kaganda yung future na pino-forecast. Anyway, may value, di ba? 16, tapos 9 pesos, di ba? So, ayan. Almost more than 50%. Pero remember, no? Hindi laging nahihit ang fair value unless bull run. So, ngayon, nasa bull run na sana kung naka-breakout sa 7.3. Kaso as long as below 7.3. So, consolidation and hindi siya bull territory. Okay, so Megaworld. Next is Meg. For Megaworld, okay, so gumagapang pataas. Kita natin yung trend line. Nagkakaroon ng trend line. Yan. Okay, so yun ang kanyang range. Uptrend na may range pataas. So good naman to si AG, si MB, si Megaworld. Okay? Ang problem na lang natin sa property is yun, malaki pa rin yung effect ng Pogo. So based sa report is marami pa silang naging mga vacancy. Tapos bumabawi ang pag-pour sa mga online gambling nila. Kasi hindi na nila ma-recover yung loss nila sa Pogo. So somehow negative pero still good ang fundamentals nito ni Megaworld, no? Kaya lang, nasa support na. So, basta nabasag ang 7,000, basag din yan. Sasama yan. Pag nag-breakout sa 7.3, breakout yan sa 4.3. So, ganun lang yung laro dyan. So, kung blue chips kayo, dapat basahin nyo si index. Kasi yun yung main driver. Yun yung main gauge nyo kung ano mangyayari dito sa mga blue chips nila. So, hindi na masyado sa technicals, no? More of economics and yung PSCI data. So, basically, yun yung susundin. Okay, ganun talaga sa blue chips. And then, much weight sa fundamentals. Okay, kasi kung nag-buy on breakout kayo dito, di loss kayo kasi, di ba, ito yung breakout niyang una. Baka breakout, then balik. So, laging ganun sa blue chips. Breakout ulit, then balik. Nag-breakout, then bumalik. So, kung buy on breakout ka sa blue chips, hindi ka pwedeng hindi mawi-whipsaw, di ba? Sa blue chips is basically buy on support. Although uptrend siya, so may trend line ka naman, so buy ka sa support. So, mas kikita ka pa dyan kasi tipin nyo dito 10%. So, another drop sa support. So, 10%. So, kung ito, diba, halimbawa, nag-support yan dyan, ang labas ng mga data, so you have another 10%. So, in the long range, nakailang round ka na dyan mula dito sa support. Or so 1, 2, patatlo. So, 30% na rin yan. So, ganun ang laro sa blue chips. Hindi katulad sa mga basura na breakout. Okay? ICT. Fundamentals pala ni Meg. Fundamentals ni Meg is at 4 pesos, ang fair value niya is 4.9. So, medyo malapit, di ba? Malapit. Ang PE niya is 10. Forward niya is 12. Ang historical niya is 9. Ibig sabihin, this is overvalued. Okay? At the current data, at the current earnings, last 3Q, siya is overvalued. Okay? Pero bakit siya nagra-rally? Kasi we're factoring or we're considering yung fourth quarter. Okay? If ang fourth quarter is almost same ng third quarter, meaning walang magandang positive development, no? Walang good news for Meg, pwedeng mag-breakdown yan. Okay? Kasi nga, mahal na siya sa ngayon. Kaya lang siya nandyan kasi they are forecasting na baka naman maganda yung fourth quarter niya. But basically, titingnan nyo sa forward PE, bakit 12? Bakit more than sa current? So, in other words, in the next 12 months, hindi siya makaka-recover agad. So, yan ang ibig sabihin ng forward PE. So, I suggest, no, kung meron kayo nito, pwede nyong bantayan tong support na to. Pag yan nabutas, babalik yan sa proper valuation. So, dapat ang PE niyan, current PE niya is near 10 lang. Actually, over na siya sa 10. Pero kung maganda ang earnings, justified yan. Sa value, wala yan. No? Magbabago yan. So, watch out sa earnings. Dapat maganda. Pag pangit, avoid Meg. Okay?
Next is ICT. Okay, for ICT, somehow gusto mag-breakout. So, malalaman kung kaya. Ang ICT kasi, fundamentally, yan yung pag lahat ng economy is nag-recover, number 1 beneficiary to si ICT. Why? Kasi lahat ng port, doon dadaan ng mga product, di ba? Import-export. So, yun yung magiging masiglang sector. So, lahat ICT dadaan yun kasi siya nga yung port and terminal services, mga container services, di ba? Plus, meron siyang mga exposure sa other countries. So, kung maiwan man ng Philippines sa recovery, kikita pa rin si ICT kasi yung other market or other countries nagre-recover na. So, yun yung maganda sa position ni ICT. That's why, tingnan natin to, no? Abangan natin to. Kasi nagkaka-volume dun sa breakout level. So, kung mag-breakout yan, may test yan. Pwedeng buy sa mismong breakout, pero katulad nga ni Megaworld, tingnan nyo rin to, di ba? Every time na magbe-breakout, bumabalik, di ba? So, breakout, may test. So, ganun ulit. Breakout, nagtitest. Ganun. So, ganun sa blues. Kung nag-breakout, pabayaan nyo muna, antayin yung bumalik. Pag bumalik, then yun ang entry. Okay? Kasi kung mapapansin nyo, uptrend naman siya. So, dito mo abangan sa EMA 50 kung maganda yung data niya. Pero basically, maganda ang expectation dito. Kita nyo naman si RSI, oh. Saka si, ayun, may buyers siya. Kahit tingnan natin sa fundamentals, good ang ICT. Kasi, sa ngayon is 133 yung kanyang fair value. Okay? So, 133 lang. Pero, pag lumabas yung new data niyan or yung new earnings niyan, pwede yan. Pwede. Pwedeng magbago. Okay? So, yung current niya is masyadong mataas kasi nga maganda yung forecast. So, hindi mo pwedeng gawing basis yung current. That's why ang ginagamit natin is forward, di ba? Kasi yun nga, forward looking. So, at forward PE niya is only 26. Current, ang historical niya is 44. Okay? That's why we can say na mura pa to. Okay? Kahit 133, mura pa yan kasi yung forward niya is only 25. Okay? So, that's it for ICT. Worth to watch. BDO. Okay, so sa banks naman tayo. Remember, ang banks is isa sa mga late na nagre-recover palagi. Although, nagbaba ng interest rates, pero nagiging peaky naman sila pagdating sa mga loans kasi ang dami lang bad loans. So, maingat ngayon yung banks. Somehow, na-affect yung kanilang earnings. So ngayon, nag-create ito ng head and shoulder pattern na somehow bearish, no? Bearish formation. Ang maganda lang is naho-hold niya yung support niya at 100. Okay? So, pwede naman siya kung hindi mag-materialize yung head and shoulder, pwedeng range trade. Okay? So, ang best entry mo is near 100. Okay? Near 100. Tapos, range trade mo. Malaki na rin yan. Almost 10% yan. Diba? Sa 12, kung hindi nyo man masakto sa bottom or sa top, so may laro pa rin kayo na 10%. Okay? And then, strong support niya is 97. Okay? Pero among the banks, ito yung isa sa pinakamaganda. Okay? So, mamaya natin discuss yung fundamentals ng tatlong banks para sabay-sabay na para makita nyo yung difference. Okay? So, maganda yung technicals niya sa indicators kasi above 51 si RSI. Yung MACD niya is nagre-recover. Okay? Kaya nga lang yung formation or pattern is somehow hindi ganun kaganda. So, the best thing is mag-abang sa 100. Or, kung maganda ang earnings, then breakout yan dito. Kung maganda ang earnings. Sa lahat ng stock, kung mapapansin nyo, na yung mga blues kanina, di ba? Nasa baba, nagko-consolidate. Pero si BDO is iba. Sa taas, nagko-consolidate. So, somehow, isa sa pinakamalaking banks sa Philippines and probably maganda yung ilalabas na earnings niyan kaya ganyan. Kasi kung pangit yan, dapat sa babayan nag-consolidate. Okay? So, watch for the earnings. Mauuna yan si BDO. Isa yan sa laging nauuna maglabas. So, pag maganda ang earnings niyan, so possible maganda rin yung other banks. No? So, kung hindi kayo makabili dito sa 100, ang buy nyo dyan is dito sa 115. Kasi yan yung breakout level. Or, katulad nung kanina, pag nag-breakout,
pwede kayong mag-momentum pero kung kayo ay swing or position, so abangan nyo sa retest. So parang ganito lang yan, no? Nag-breakout, pwede nyo sabayan yung momentum pero may retest kung naiwan. So doon kayo sa retest bumili. Diba? So may rally pa din kayo. Pag nag-retest ulit, then yun yung pwede nyo uling sakyan. Okay, so ganun sa blues. No, hindi, pwedeng i-momentum pero medyo hindi kasing bilis ng second liner. Okay? BPI. Okay, so kitingnan nyo naman itong BPI. Kung si BDO nag-conso sa taas, ito nag-conso sa baba. No? Ang maganda lang dito, nasa support. Pero yun nga, bakit nilagay sa support kung kailan malapit na ang earnings result? Meaning, isang sablay lang ng data niyan, di kaunti na lang, breakdown na yan. So yun ang ibig sabihin niyan, kaya nasa baba yan. Ang MACD nyo is neutral. RSI is nagbubutas na, nasa 42 na. Diba? So kung i-compare nyo yung dalawa, BPI and BDO, so much better yung technicals ni BDO. Diba? Ito may seller din to. Pero pwede yan, abangan nyo lang dito kasi since nasa support naman, so pwede naman kayong mag-risk technically, di ba? Technically. Pero mag-ingat lang bakit sa baba nag-consolidate. Dapat sa taas kung maganda. Diba? MBT. Same thing sa MBT, sa baba nag-consolidate. Okay? So yan ang support. 46 pero may mas malalim na support. 43. Okay? Nasa gitna pa pala to. Medyo pambaba din yung ating RSI. Ang daming seller. Yung isa, si BPI, nasa baba. Ito, nasa gitna. Si BDO, nasa taas. So, dun pa lang makikita mo kung sino yung malakas technically, di ba? Si BDO yung nasa taas. Pero yung dalawa, kung bababa sa support, you can start accumulating kung gusto nyo yung banks. Okay, so sa fundamentals tayo mag-base. So, sa tatlong banks, okay, ang fair value ni BDO is 158. So, currently 111 lang siya. So, malaki pa yung upside mo, di ba? DPI, ang fair value niya is 106. 81 lang siya ngayon. Okay, so maganda pa. MBT, 46.6 siya ngayon. 92 ang fair value. So, ang tataas ng FB, di ba? So, malaki yung upside. Kung titingnan naman natin ang book value, okay, so sa tatlo, ang may pinakamagandang book value is si BDO and basically si BDO, no? Kasi 1.31 tapos 129 yung forward, so mas okay. Although si MBT is 66 tapos 65, so konti lang. Pero kung sa upside nyo titingnan, mas malaki ang upside ni MBT. Anyway, value kasi sa MBT, so pwedeng i-long term. No? Make sure lang na sa baba nyo bibilhin yan. BDO, same thing, pwedeng i-long term yan. Si BPI, medyo expensive to. No? Kasi isipin nyo, 129 tapos biglang 137. So, medyo mahal yan. Kung pipili kayo ng banks, pwedeng mas mamili kayo sa dalawa kasi ito yung cheap in terms of valuation. In terms of technicals, ang magandang entry naman is na kay BPI kasi nasa pwesto. Pero bakit nasa baba? Diba? Malapit na ang earnings, but nasa baba? So, yung magagandang stock, dapat nasa taas yan. Kasi ibig sabihin, positive sentiment. Paglabas ng data, pipitikin na lang yan para breakout na. Okay? Yun lang, kung maging hindi maganda ang result, tapos miss pala yung estimated, laki ng downside. That's why dapat may cut loss kayo doon. Okay? So, that's it para sa mga blue chips, no? Punta naman tayo sa inyong mga request na second liners, AR. So, si AR, ayan na. Ito yung isa sa mga strong recovery. Kung iisipin natin, mula sa bottom, naka 73 upside siya, di ba? Kung na-bottom pick mo dito, di jackpot. So, ngayon, anong mangyayari sa mga basura? So, basically, may volume pero stopping volume ba yan or bounced lang yung volume niya? So ngayon, lahat ng basura, lahat ng basura dahil nagkabuhusan, medyo maraming ipit. Okay? So magbabago ang laro. Sinabi natin magbabago ang laro. Nung nakaraang linggo, lahat lumilipad, lahat nagsisiling. So ngayon, hindi na ganun ang mangyayari dyan.
somehow maraming ipit, so maraming takot. Ibig sabihin, kada rally may magbebenta. So, hindi ganun kabilis yung pag-akyat. Just like nung nakaraang linggo. So, bumagsak na. Ang sinukat natin is yung full leg para kuha natin yung buong upside para makita natin kung nasaan. So, basically, unang test niya is yung fib 618. Ang next is yung fib 382. Okay? So, dun siya nag-open. Nag-panic pa. Sakto naman yung mga fib level natin, di ba? Yun yung support. So, basically, ngayon, ang sinasabi niyan is, ang support na natin na strong dyan is 0.36. Okay? So, next support mo is itong 0.55. Pag ito, binutas pa, dito yan pupulutin. Pero, given yung strong recovery niya, kung may rally pa yan, ang next resistance mo is 0.83 lang. Okay? 83 lang. Kasi kita nyo naman yung candle daming inaipit dyan. So, pwedeng maka-breakout yan dyan, pero consolidate kasi magbebenta yung ipit. Tingnan nyo kung kaya pa. Pero ngayon, yan lang yung upside niya. Unless natutuo yung kwento na bibilin siya ni Singson. Kung totoo yun, basically dapat sa 0.1 yan. No? Dito dapat yan sa 0.1. Kasi yan yung par value. Pero kung hindi totoo, so, pwedeng consolidation ang mangyayari. Okay? Consolidation muna. Kasi uubusin yung mga naipit dito. Kung mainip yung mga naipit, magbubuhos yan hanggang dito. Okay? Kasi dito wala namang naipit sa part na to. So, kaya naging support yan. Okay? So, yan ang problema sa mga basura. Laki ng kita. Pag nalugi, medyo malaki din. So, kailangan talaga well-disciplined tayo. Next is MRC. So, yung MRC, may laman talaga. Yun nga lang nadamay sa sentiment. Okay? Kaya nabuhusan din. So, basically, ang support niya is yung kanyang EMA 50. So, dun siya nag-bounce. Ang next support niya is yung EMA 20. Kaya lang, hindi siya nakapag-above doon. Naging resistance ngayon yun ng EMA 20. So, for now, may resistance tayo dyan. Okay? Pwede rin nating sukatin yung Fibonacci. Pero basically, ito support niyan. Okay, so ito support. Sakto naman, di ba? Yung EMA 50, confluence dito sa support and sa resistance dito. Okay, so kung may babalik yan dyan, pwede yung ipunin uli. Since may laman naman to, so pwedeng i-hold. Diba? Pwedeng i-trade ng with confidence. Okay, so ayun din, malapit lang dun sa level yung ating mga support. So eto pa. Meron din ditong support. Tama naman, meron ditong konti. Pero dahil sa laki ng volatility, medyo minsan hindi nare-respect yung mga support, no? Resistance sa FIB is dito sa 78, pero basically nandito yan sa 74. Okay? 74. Pero kung yung stock may laman, babalik yan. Okay? Babalik. Nadamay lang sa panic. Kita nyo, hindi naman to nag-ceiling, di ba? Hindi naman to nag-to the moon. Pero hinampas din kasi nga nagkaroon ng panic. So, may chance bumalik yan. Pero, tingnan nyo muna. Kasi kung nagkabusan, may naipit yan. So, medyo bibigat. Ganun yung mangyayari. As long as above 50 naman siya, so okay pa. So, somehow may correction. Okay, so yan na. Yan na yun. Support nyo na yung nasa baba. Dapat hindi yan masira. So, mukha namang hindi kasi nga, di ba? Umapak pero bumalik. So, malakas yung stock, ibig sabihin. Kinabukasan yun, may counting seller pa. So, watch out sa Monday kung anong decision. Kasi doji kasi sa ilalim. Sabihin, indecision. Pero dito pa lang, nag-decide na siya na angat siya. Pero ngayon, indecision siya doon. So, baka wala ng seller. Baka ubusin lang yan. So, pagkatapos nun, pwede na uling umakyat. Okay? Basta tandaan nyo sa lahat ng mga bumagsak na basura, yun lang may catalyst at yun lang may laman ng makakabawi. Okay? Same like Nikl. Nikl, hindi naman nag-to the moon, di ba? Pero hinampas din. Hindi naman nag-floor. Okay? And ang maganda, na-hold niya yung support. So, ang support kasi niya is yung, yan, 529 or 530.
Pero hinampas pa rin, di ba? Pababa. Pero somehow, kayang gawing green. Di ba? Kayang itulak para maging green. And then the next day, nabawi niya yung binagsak niya. Okay, medyo nakadikit. Di ba? So, for nickel, yun yung support mo. Pero psychological niyan is 5 pesos. Okay? So, first support is 5.30, second is 5 pesos. Pero I don't think na babalik sa 5 pesos yan kasi kung talagang bearish, dapat tumama na yan dun. No? Yung last 2 days na ampasan, yung flooring, dapat nag-floor yan. Pero bakit hindi, di ba? Kasi may mga nagtutulak, ayan, no? Kitang-kita naman. So, they have to protect yung kanilang stock. No? Hindi naman siya nagtudamod. Bakit po floor? So, sinusupport yan. Okay, RSI is 52. Okay, so very good. No, hindi nag-50. Hindi rin nag-below 50. So far, so good to see nickel. Resistance nyo is 6 pesos. Basically, mas taas pa yan. Dapat nasa 7 pesos pa yan. Ito pa dapat ang resistance niyan. Pero dahil nauntog sa 7, nagkabuhusan, yun. Pero long term is good for nickel kasi green energy plus battery. So, isa sa biggest mining sa Asia is Nikl Asia para sa nickel. Okay, so may potential. Okay, so last is FNI. Okay, for FNI, so ganun din nag-consolidate. Ang difference lang is hindi ganun kalalaki yung volume kay nickel kasi in terms of output kasi ng nickel mining or nickel ore, malaki yung output kasi ni Nikl Asia. Okay? So ngayon, support natin dito is yan 0.76. Ang maganda dito, hindi umaapak sa support. So, malakas talaga yung mga nickel mining kasi dapat yan kung talagang walang laman, dapat binuhusan yan, di ba? Pero ba't lumaban? So good para sa mga nickel miners. Good for long term para sa green energy kasi sila yung isa sa mga beneficiary nun. So, range lang yan dyan. Pag lumabas ng earnings, sigurado breakout yan. Same thing with Nikl Asia. Pag labas ng earnings, sigurado breakout yan. Remember, ang shipment natin ng nickel is going to China. Mostly sa China. And yung Tesla is nasa China na. Diba? And yung last na presyo nila ng Tesla cars is binagsak nila sa China para mas maraming makabili. So that means mas maraming nickel yung kailangan. And nag-close na nga si Indonesia. That's why the Philippines na kuha ng mga nickel ore. That's why okay na okay si FNI and si Nikl Asia. Okay? Okay, so before we proceed, i-greet muna natin yung ating mga labing sponsor and supporter. So thank you guys for supporting our channel. Anyway, banggitin ko lang yung last name na para for confidentiality din nila. So, thank you kay Miss Kirby, kay Brother Kim, kay Brother Cholo, Mr. Anthony, Robert, kay Miss Migs, kay Mr. Jerry, Miss Olive, kay Kuya Ernie, kay Mr. Richie, Mr. Genji, Mr. Belguera, Mr. June, Mr. Janard Luis. So later on, yun namang batch 2, medyo madami rin kasi sila. Okay, so thank you guys for supporting our channel. So yung iba dyan is part din ng mentoring natin. So very generous. So thank you for supporting. I hope you are learning with us, no, sa ating mga ginagawa, and hope nakakatulong tayo sa inyo. And don't forget, malapit na yung ating Q&A session next week. So nag-vote na kayo doon. So it's January 29. So I hope to see you all there, guys, para mas marami and mas live na makausap ko kayo, makausap niyo ako. And if you have any questions about stock, pwede yan. Wag lang love life, guys. Stock lang tayo, stock. Okay? So that's it para sa ating mga blues and somehow yung mga second liners. So next part or sa part 2, i-discuss naman natin yung mga second liner and speculative stocks. Okay, guys, so that's all. Thank you for watching. See you sa part 2.